ito po yung itsura ng kwarto ko guys sa taas before, nung wala pa siyang division. So, mapapasin nyo pag akit nyo, higa agad. Hi guys, so yun, gumagawa na sila yan. Yan, narinig po yung tunog. Yan. Nabigyan ko kayo. Sama ko lang po sa vlog. So, ito po guys ang mga pictures kung saan sila gumagawa po yun ng division. So, yung division na yan ay ginawa lang po nila guys ng 2 araw. Kasama po yung cabinet. So, inabot sila ng 4 na araw sa paggawa po ng division sa taas ko. So, yan po. So, after ito na guys, after 4 days nagawa nila kuya, ipapakita ko na sa inyo yung gawa nilang division. So ayan po, kung mapapansin nyo, hindi pa siya napinturahan. Hindi ko pa po siya pinapinturahan kasi meron akong ibang gagawin dyan sa pader. And ito po ay nakasingle lamang kasi yun pa lang po kaya ng budget. Yan po. So nagpalagay na rin ako ng cabinet dyan. Yan. So yan. So medyo hindi pa tapos. So may mga gamit pa sila kuya dyan. And ayan po. Ayan. So medyo makalat pa guys. So ayan. So ito yung ayan. So may cabinet na po silang gawa. So ito po yung cabinet na pinagawa ko para sa mga lagay ng damit ko guys. So ayan. So marine plywood po yung ginamit nila dyan guys. So, ayun guys, day 5. Kung papansin nyo, nagpintura po ako ng cabinet. So, hindi po siya ganun ka-furnish. So, ang ginawa ko is pininturahan ko po siya ulit. Then, after that, nagkabit na rin po ako guys ng wallpaper sa mga areas na hindi po na double ng plywood. So, nilagyan ko muna ng wallpaper para mas maging maganda siya tingnan. So, ayan po. So, ayan yung pinalabasan guys. So, medyo makalat pa rin. Next is yung cabinet ko guys. Ang ginawa ko po is nilagyan ko po muna siya ng wallpaper since hindi po siya fully furnished. So ayan po. And next target ko guys is pinanturahan ko ng white yung pader para mas mukhang malinis siya. Then mamaya po pipinturahan ko siya ng pink. Ayan. So kung mapapansin nyo. So ito na po yung day 7 ng pag-room makeover ko guys. Nagpipintura na ako sa part na yan. Plus yung pagpipintura ng pink sa pader. Kabilaan po yan. So hindi ko, sorry guys, hindi ko na video yung pagpipintura ko ng pink sa pader. Pero ipapakita ko po sa inyo yung magiging itsura niya mamaya. Okay, so yun po guys. Guys, kung mapapansin nyo, makalat pa rin. So, ayan yung scotch tape na nilagay ko para sa pagpintura ng pink. So, ayan. Mapapansin nyo, medyo okay na yung cabinet. Ayan, medyo makalat pa guys. Ayan. So, bumili ako guys ng paleta sa online. So, yung ginawa ko, niliha ko muna siya. Yan po. And after that, pininturahan ko po siya ng varnish. And ganun din po ng white para mas maging maganda po siya pag nasa labas na. Enjoy guys! Sinabay ko na rin guys ang pagpapagawa ng cabinet sa kusina. So, ayan po. Pati po yung screen door at grills sa bintana para maging mas safe po dito at iwas lamok na rin. So, ayan po yung nangyari sa buong quarantine ko po. Ayan. So, ayan.
cabinet. Yan po. After 1 week po na pag-makeover, ito na po guys. So, yan po yung sa room 1. So, gusto ko medyo province feels niya. Kaya bumili ako ng upuang kawayan. So, ayan. Sa dulo, na kung mapapansin nyo yung working area ko. And, ito na po yung room ko, guys. Pink! Bumili ako ng bed sheets. So, yan. Naglagay ako dyan ng hanging plants. Mga plants. Pero fake yan, guys. Pero bibili ako ng original plants. So, ayan. Ayan na po yung makeover. Sana nagustuhan niyo po. Thank you po, guys. Bye-bye!